Good morning. Good morning mga mista. Ito, gamit ko ngayon yung Royal Enfield Classic 500 na motor ng tropa. Today, sasama tayo sa Ronin Brotherhood MC. Bali sa Jollibee Kuwait City yung meet up, pero yung presidente kasi ng group nila taga dito lang malapit sa amin. So usapan namin magkikita kami dito sa gasoline station, and then sabay na kami pupunta sa Jollibee Kuwait. Promise nyo rin, madilim-dilim pa. Alis tayo ng bahay 5 o'clock. 5 o'clock yung ano eh, tapos ng curfew ngayon dito sa Kuwait. Curfew pa din dahil sa COVID-19. So dito kami magkikita sa gasoline station ni El Presidente. Pagas muna ako. Super full. Yes. Bili lang din akong tubig para hindi tayo mag-dehydrate sa daan. Medyo malayo yata itong pupuntahan namin. Dito na si El Presidente. Hinihintay ko. Siya yung president ng Ronin dito. Hot damn! Look at that! Ibang grupo naman to, IMC. Mga Pinoy din yung ano, grupo, pero mayroon silang mga kasama ibang lahi. Mostly Americans. Yung ibang lahing kasama nila. Hindi mo na ako mag-sports ha. Sama mo na ako sa mga tao. Ano oras sila darating? Ha? Ingat kayo ha. Damn, look at that shit. That's something you don't see every day. Medyo malayo-layo yung babiyahin namin papunta doon sa meeting place, kaya kita-kita na lang tayo doon ha. Right? Who's that? That was the last guy. Roll out. Hopefully makasabay ako sa mga to. Ang lalaki ng makina ng mga to eh. Nantalang ako naka 500cc lang yung bike na dala ko ngayon. So susubukan nating mag keep up sa mga to. Yes, meron silang, ano ba tawag doon? Stopper? Sweeper? Sweeper yun ba yung sweeper? Ngayon tayong sweeper sinasabi. Gusto ko sumama sa ganito kasi sarap yung lahat ng klase ng ride na napupuntahan mo, natatry mo, nasusubukan mo. Hindi lang tayo sa speed, di ba? Tsaka pangit naman yung puro speed na lang. Sarap yung minsan may chill ride din, gaya nito. Hopefully nga lang masabay ako dahil ang lalaki na makina ng mga motor na so, nagaganito mga grupong ride, meron sila mga ginagamit na ano eh, na I think it's international hand signal yung ginagamit nila. Okay din naman na gumawa kayo ng grupo nyo ng, ano, ng mga hand signal nyo, pero of course mas maganda kung alam natin yung international hand signal talaga. Yan, nakikita nyo ngayon dyan, ng international hand signal sa pagmamotor, para kahit saan kayo mapunta, isang grupo kayo mapasama, makaka-relate kayo pag nag-ano na sila, nagsisignal na sila, pag nagsasign na sila. Tsaka pag ganito dapat window talaga eh. Though minsan tinatawag ng team captain kung anong formation yung maganda doon sa dadaanan. Kaya makikita nyo siya na gumaganyan, sabihin dalawang linya, single line, tipong ganon.
Though madami pa akong kailangan matutunan para sa pag makasama sa grupo na to. Parang ano ako dito, guest rider. Yan. Bago tinayo tong grupo na to, kasali dapat ako dito eh. Kaya lang hindi na ako nakakuha ng motor. Hindi pa pwede dito sports bike. Una sa lahat, syempre may rules sila. At pangalawa, hindi mo kakayanin. Ang lalayo ng ride ng mga to eh. Pag naka sports bike ka, yari yung riding position mo. Roll out, roll out. Ang astig na sweeper. Hindi ko alam kung sweeper nga yung tawag dito, mamaya ako confirm ko. Saka gusto ko rin matry kung kaya pa sumabay nitong Royal Enfield na to sa Harley. When it comes sa riding yung mga long ride, kung makakasabay ba siya, maka-keep up ba siya, yan. Kaya ganitong klaseng grupo, kailangan attentive ka rin. Kasi hindi mo alam, bigla na lang pepreno or yung hand signal nga ng mga kasama mo sa grupo. Nag-hand signal sila, ibig sabihin slow down. Ako din, gagayanin ko din sila para naman yung nasa likod ko makita rin nila kung ano yung sinasign ng nasa unahan. Ang galing, ang galing. Nababan mo ako sa mga formation nila. Nakita nyo ba yung ni-review natin na Harley Davidson 48? Ganun dapat yung ganun dapat yung motor na kukunin ko kung nakasali ako sa grupo na to. Harley Davidson Sportster 1200cc na bike. Ngayon ang kinaganda nitong grupo na to, international to eh. Kung may Ronin sa bansa na pupuntahan mo, parang i-inform mo lang sila, i-email mo lang sila, i-accommodate ka nila. Sila magpo-provide ng accommodation mo, ng motor na gagamitin mo sa bansa na yon. Yan ang isa sa kinaganda ng brotherhood na to. Sarap ng ganito rin, no? Chill lang. Doon lang ako talo pagka yung mga biglang bira. Yung motor nila sisigal po agad eh. Sa akin hindi yan, bagal magano eh. Umarangkada na sa akin. Pero sa kanila sigal po agad. Sabi ko bakit gusto ko sumama sa mga ganitong ride, para makita nyo rin yung other side ng Kuwait. Dahil alam naman natin na dyan sa Pinas, ang mga balita lagi na nadidinig natin is hindi maganda. Dahil obviously ang media naman, hindi naman yung magko-cover na balita na like Pinoy masayang nagra-ride sa Kuwait, yeah. Kasi hindi naman tatangkilikin ng tao yun, manunood na ganong klaseng balita. Kaya talagang majority ng balita na nadidinig natin na nangyayari sa Kuwait is pagka merong masama nangyari sa kababayan natin. Itong channel na to, makikita nyo rin yung yung kabilang side ng Kuwait, yung ganda niya. Dito na kami sa tulay, ganda. Ayan Kuwait City oh, kita nyo ba? Mga pala tulay na to, isang mahabang tulay na tumatawid sa dagat. So 42 kilometers to. Slow down daw dahil mayroong camera. Kaya lang sobrang slow down naman ginagawa. Nakakaya. Baka yung mga nasa likod ko eh naiiwan na dahil sa akin. Actually meron silang available na motor para ipagamit sa akin, yung Sportster. Pero hindi ko na kinuha kasi meron na nga tayong motor na ginagamit. Gusto ko rin siya matesting eh. Dahil nga di ba bike review ko to. So parang part na rin to. Extension siya nung bike review na ginawa ko, bike test na ginawa ko. So far so good. Medyo nakakasabay-sabay ang ating Royal Enfield. Kaya lang napapansin ko pagka binibigla ka siya ng gas, hindi niya kaya. Pumupugak ba tawag doon? Oo, pumupugak yung makina. Kumakadyot. Ibig sabihin daw, sabi sa akin kanina ni Edman, yung presidente nito, ibig sabihin hindi kaya yung biglang pasok ng gasolina. Kaya gumaganon. Okay, dito kami sa dulo ng tulay. Oy, may camel. Sana makuha na natin mamaya. Kita nyo sa camera, pero yun, ang daming camel oh. Kung sa atin yung problema yung mga tumatawid na aso biglaan, dito
dito, yung mga tumatawid na camel. Dito lang naman sa side na to. Pero doon naman sa city wala namang ganun. Whew! Nakapahinga din ang ating Royal Enfield. Ito yung dulo ng tulay. See, desierto ang ating backdrop ngayon. Tama ba? Backdrop. Teka lang, may hangover ba yung vlogger? Kaya lang, di bago yung vlogger. Hindi makasabay. Okay, nandito tayo ngayon sa dulo ng tulay. Ito nga, ano na? Desierto na. Si Edman, yung president ng Ronin Kuwait. Bali, ang Ronin Kuwait is outside naman. Sa Middle East, which is Kuwait nga ngayon, kami ang first charter sa Middle East. Port 81. Port 81 kami. Ang presidente ng Ronin Kuwait. Okay, last Yossi na daw sila din. Larga na kami. Wala rin kakainan eh. Usually pag ganito, pagkatapos na lumayo, bago umuwi, magkakainan muna. Pero since sarado na yung mga restaurant dito, wala, ito, diretso uwi kami lahat. Hopefully pagka umayos na yung situation natin ngayon, nasama uli ako sa mga to. Doon tayo sa dulo kami, sa may border, saan meron yung mga tangke na pwede ka magpapicture. Daling kayo. Ayos na yung sitwasyon. Siguro pag malamig-lamig na, medyo nag-init talaga eh. Pag nanabutan ka ng 10 o'clock sa kalsada, sakit na sa balat. Next! All out na kami dito. Uwi na rin. Like, share, subscribe. Peace! Wala sila ang drivers. Mga to. Yeah! Signal nila sa Catara. Salamat pre ah. Message na lang. Thank you. Shoutout nga pala kay Win Centenio ng Binyan, Laguna. Pag napadpad kayo sa Langkiwa, Binyan, Laguna, check out nyo yung Sister's Tea. Sabihin nyo pinadala kayo ni Mr. Mischief para bigyan kayo ng mga 4 na libreng sagot. Alright? Another shoutout kay Darin Canyo. And of course kay Nanay Irene Canyo ng San Jose and San Francisco, Bohol. Makakabot na tayo ng Bohol. Maraming salamat sa panonood, sa suporta. This is your boy, Mr. Mischief, signing out. Peace, y'all!